Hello guys! Welcome ulit sa aming YouTube channel. Yan. Ngayon po kami po ay re-repack po ulit kami ng pangayuda po para po sa sitio po ng Nato. Ito po ay sponsor po ni Upin and Ipen. Yan. Thank you po sa pa-outreach para po sa mga katutubo sa sitio ng Nato. Thank you po, Upin and Ipen. Bali sa Sunday po namin ito ipapamigay. Bali, 55 household po yung mabibigyan sa sitio po ng Nato. Ihahatid po namin siya sa Sunday and mag-overnight po kami doon. Paalam rin po kami sa barangay po ng Manoot kung pwede po doon. Pumayag naman po sila. Safe naman daw siya. Safe naman daw. Kaya, pero si dalawang senior natin may iwan kasi hindi lang kaya ng Kami munang mga tuhod. bawal ka tayo si mama. Batak-batak. Batak-batak. Baba lang yun. Patag. Panganangkil mo, mataas daw. Dek, kita na kahit mataas. Bali yung bigas na ibibigay po namin ay 25 kilos po kada isang household. Thank you po. Marami-rami, buhatin siya. Kailangan natin ng lakas. Papalaban tayo magbuhat. Ng lakas. Bali, pagkabusog tayo bukas eh. Ano pa naman siya guys? Bali, 3 hours daw ang nakaraan. Anak sa amin. Kaya yan. Kaya yan, kaya. Kaya, Jay? Kaya. Kaya, Jay? Bubuhatin naman daw siya ni Gita. Let's go guys! Sama natin si kasama namin si Dana at translator. Kaya mo Dana makiat? Dok? Lubos mo. Puro Hansel mo kaya? Oo, Hansel na. Translate ka ulan, taga-translate. Mga buhid ba daw? Ayun ba, isang manas? Biskwit? Hindi ba dito? Ha? Yun guys, ito yung laman nung sa isang plastic, tatlong dilata, tatlong noodles, asin, asukal, 3 grams na kape, at saka Hansel. Siyempre, ang 25 kilos na bigas. Wala na yan? Sama ka, Dana? Ha? Baka mapagod ka maglakad. Sana yan. Mas sanay ka pa pala sa Guys, amin. may taga-translate kami. Siya daw magiging translator namin. Narating nga ng oriental yan. Oriental nga, nilalakad. Yung pa kaya. Isang araw yung isang araw Basic lang yung sa'yo. Ha? Stress na nga ba? Ano oras kayo umalis? Hindi. Abot mo asin. Ay, asukal. A few moments later. Yan guys, tatago muna ako dito. Gagawin na namin yung aming prank. I-ignoring namin yung dalawa namin senior citizen. Hindi nila alam. Pinag-usapan na namin ito kanina. Kaya, let's start. Tingnan natin kung mapikon sila. Sino kuya ulan na? Tulungan mo. Tara guys, tingnan natin kung mapipikon sila. Jay, ikaw na kumuha ng asin. Si Madam. Ba't nag-singnas ka, Je?
Pipi ka, Je. Kagatawa, Je. Naging pipi na si DJ. Je, yung dilata na natin, Je. Basta wala kayo. Rinig, ah. Oo. Halos sa umula. Nagay sa loob. Ano kaya? Hindi. Naging pipi na nga ako. Gigi kasi patawa. Kuya. Panalit pa natin ito mga tignan mo eh. Tay, pero ang katuliman tayo. Ha? Sikat din. Hindi ko ganyan. Makatibig ka daw. Yung box ni Gigi napunta na sa harap. Continue pa rin tayo, ah. Continue. Mainit. Tayo. Mainit. Nagkatawa kayo. Pagkasangit, ah! Kaya mo yan, girl. Gigi, ah. Ito na naman, ah. Excited na kami guys mag-overnight sa natin. Maganda daw din. Sana makisama ang panahon. Para hindi madulas. Ulitin mo ka. Ulitin? Ha? Ulitin ka. Oo. Yung sardinas daw, Je. Sardinas daw, Je. Gigi, ah. Okay, Je. Okay na kayo. Wala kayo. Ayoko na. Makatakilipingal. Hindi. It's a fun. Sigaw ka natin, John, pag wala ka ng dilata dyan, ha? Sino gusto mag-abot ng dilata? Kunin mo ko yung dilata. Nagtatapon na kami lahat. Hanggang mamaya yan. Ba't ang pawis mo? Alam mo, katrabaho ang tao, di po. Yolan! Buhatin mo nga yun. Buhatin mo nga yun. Yung dilata. Yung dilata pakilagay doon. Kaya kayo na lang sa upuan para ka. Para wala nag-aabot. Bilisan mo.
Oh. There, over there. Kay Madonna. Ito na. So, dito mo na, oh. Ayan. Asinde. Kunin mo na sa mga ginagawa. Anong malagyan din? Katawa ka ng katawa. One. Alit, alit. Guys, wala silang magawa. Init na. Ba? Mabilis mo nga, halo-halo naman. Baka may hindi malagyan, ha? Yun, sakto guys. Yun na inaantay naming bigas. Hindi mo lang muna ipalagay yun. Yan lang muna. Excuse me? Ito, may isa pa. Punuan ang balkon. Baka kulang-kulang din nalagay. Ang pagkapi natin. Ano sabihin ko? Wala na sukal? Hindi na yung pangakarpong pa. Kulang pa ng kape. Ilan yung tinapay? Hindi pa nabilang ito. Ikon mo na nga. Ikon mo na. Wala pa? Hindi na yung ilaw. Hirap mga pa. Ay. Makalaktan, di sa akong kastal. Check. Uwe, kulang. Ayun kaya daw. Kurang deh. It's a prank! Ayan, siligaya. Madali ka tayo siligaya. Halika ko, tawa kayo ng tawa. Ala, oh. Ako hindi natawanan. Hindi. Explain namin sa iyo kasi sabi namin, wag i-prank namin kayo. Eh, kanina kung tumawa ako kasi, hindi ko napigilan. Dapat hindi kita pansinin eh. At bakit? At bakit? Nagalit na siya, sabi niya sa'yo eh. Pero ano na kaya? Nagigil na kaya? Santa Ligaya, nagigil na. Kanina pa daw. Kanina pa daw siya nangyayari. Ha? Kanina pa daw. Nanggigigil na sa Antiligaya. Alam mo ha? Hindi ko napansin yung nakahalaka ako pa din.
Ngayon ate, ikaw hindi kita pansin ng Teligaya. Ayan kasi. Bawat ano. Kalupuan nyo. Yung green na lang oh. Tita pa. Nakakabuti ng kuhan. Tapos. Parang sineryoso nung yung dalawang guys. Joke lang. Para lang may ibang ano. Para may iba naman, may ibang ito. Ako na rin lang yun. Ihag nyo na si Tita Ligaya. At si Tita Pasing. Wala daw yung narinig. Wala daw narinig. Bahala kayo kung nagsasawa na kayo sa amin. Sana all. Ay, sana all. Good vibes. Dahil nag-prank ka, magpaberinda ka. Magsama ka ba, Auntie Paseng? Aywan. Aywan kung payagan ni Nano. Sigura na. Hindi ko daw pwede magsama. Sabi na kanina. Dami guys, no? Kakatuwa. Saya-saya. Masaya ba ate? Tulak sa amin magbuhat. Pero may mga bababa naman. Marami namang bababang katutulong. May-meet up kami sa Jinpo. Sa may malapit sa Kinaindang. Doon lang. Malapit doon. Doon nila kami sa salubungin. Nalakat katawan niya. Hindi kasi Kasi yung galing usapan namin, ibog namin kayong pansinin. kunwari hindi natin sila pansinin. Pampasaya lang ba? Tingnan sa pan natin. Sabi ko, hindi na pansin-pansin na rin kayo. Tapos lahat tayo nag-prank sa kanila eh. Sila lang dalawa ang ginagawa. Kasi hindi niya rin alam. Anginin mo kayo. Kalaw kayo. Kaya sila nagatawa. na lang. Kaya nga Para sila matanggal. I-massage ko na lang. kaya sila kasi nagatawa kay hindi nila mapigilan. Ako talagang ayaw ko maglingon kasi talagang hindi ko kaya. Saan talaga ng pikon na. Ikaw, Auntie Paseng, anong naramdaman mo? Wala lang. Naiinis ka na talaga? Hindi. Pero kung ako din, ganon, may inis din talaga ako. Yung kinakausap mo sila, tapos di ka nila papansinin, may inis ko talaga doon. Talaga. Tapos nagatawa-tawa pa sila. Parang insulto ba? Oo. Pero okay ka na ngayon, Ante. Okay na ako. Ipakainin mo kami sa birthday ni Mariket. Oo ah. Parang libre naman nila. Ikaw din talaga, si Titi Ligaya talaga kahirap. I-place. Labis na nasaktan. Sama na pansin. Sama na pansin. Sama na pansin. Sabi mo, labis na nasaktan. Katagal mag-ungar ng Tiligaya, guys. Galit pa din. Matagal maghilom ang sugat. Paano pala to i-prank? Gaano ba Pwede kalalim pala ang ito sugat? Hindi. Gaano kalalim ang sugat? Sabihin lang daw namin kung ayaw na namin sa kanila. Oo, may pag ganun pa Santi Paseng eh. Sabihin niya kung nag-asawa na kayo sa amin. Pag meriendahin muna natin si Tita Ligaya at si Tita Paseng para maghilom ang kanilang mga sugat. Tara guys, kape tayo. Ang kanilang pusong nasugatan. Masyadong nagdabdang si Auntie Ligaya, guys. Baka hindi mo may turturog, Ante, ah? Baka gitya mo. Matagtagayin ko. Bahala kayo. Much later. Yes guys, bibigyan din natin yung mga bata. Mayroon din kami hinanda para sa kanila. Biscuit, tsaka Shell Ace. ano ba to? Nips, Jelly Ace, Malo, tsaka ano ba to? Knick-knack. Milky Nut, Ay. Milky Nut. Papaji bar. Yan. Hindi kami makadala ng prutas, guys. Kasi Mabigat kasi. mabigat. Mahirapan ang mga katutubo ang buhat. Kasi yung bigat, yung ano pa lang guys, yung bigas pa lang ay 25 kilos na kaya baka hindi namin alam kung ilan yung susundong sa amin. Kaya yung mga magagaan na lang yung aming Bibit-bit dadalhin doon sa bundok. Ilan na? A few moments later. Yan guys, bale tapos na po ang aming pagre-repack.
Samahan niyo po kami sa aming paglalakbay bukas. Bye po! Bye!